Negro, hello. Taga saan po kayo, idol? Taga Camarines po kami. Rogelio from Camsur, Bicol. Taas ng ating pagmamahal ang awitin ito ay na hindi kita malilimutan pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Hello po, Kuya Romel. Shout out. Hello sa Tiffany viewers. Hello guys. Nag-relive po kami. Ang halik mo, pasok po kayo. Namimiss ko, bakit iniwan mo ako? Nasasaktan ako, oh baby, sa biglang kikita ka. Naninibog ko ako, baby, pag may kasama kang iba. Ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ako? Nagawang shoutout po sa ating viewers. Hello, don't forget to share our live. Hello, 3 viewers. Don't forget to like and share. Kapatid, ako ba yung nasa na? Sa usap niya. Hanggang ngayon, ay alaala sa Ano ba tuwing dyan? Wala ko ba yung KMJS ko na tayo na wala ka sa ikin? nating nagdaan. Ngayon muli Kayo Rene! Wala ko yan Rene! puso ko'y ano Tapin share, sigla tapin at share. saya. Ngunit For viewers, hello, hello. magkita Pag nakapanood kayo, kung ako kasi sa restaurant, yaran dumaya ako kapatid na pwede pa magsama. Sayang na sayang talaga. Ang ganda ng pagkanta mo, pero hindi ko Dating alam ang Tagalog. pag-ibig na alay sa'yo. Ang ganda ng pagkanta mo, pero hindi ko alam ang Tagalog. Sayang talaga. Hello sa amin mga viewers! Ano ba ito? Pagmamahal na di ko mapagpapal sa'yo. Ay, 32 viewers! Oh, 32 viewers, oh. Hello, 30 million viewers. Hello, ma. Hello, 32 million. Hello? 32 million. Hello sa mga million viewers. Hello, ma. Pwede kayo mag-request ng kanta. Pwede po kayo mag-request ng kanta. Kahit anong kanta. Kahit anong kanta, basta kaya namin. Mag-request lang kayo. Oragon, ay, shout out Oragon TV Vlog. Oragon TV Vlog, hello po. Galit daw ni Mami. Hello, Oragon. Oragon Sila TV. ay Oragon TV Vlog, hello Hello po. po, Rang TV Vlog. Mag-request po kayo ng kanta. 24 million viewers, hello. Ako lang ang nakakaalam. Nagkikrimisa po sila nagsasalat. Isa na ako. Isa na ikaw pa na nagkikrimisa. Magkanta ako. Wonder Cats, sila po. Lahat ng Next song na akin ka na lang. Ika ka nung Next song, akin ka na lang. Akin ka na lang. Natutunan, subalit hindi Bye, Kuya Romel. Guys, so 13 viewers pa like naman po. Don't forget to like and share. Ako lang Wow, galing po niya lang. nakakaalam. Let's go! Siguro nila yun ang yan, tap and share, tap and share. Musika ang buhay na aking kinatatayan. Tuloy ang dahilan kung
baka mamaya yan may lumilipad na. Akin ka na lang yung by it's your. More power, sabi ng Oragon TV Vlog. Thank you po. Mas powerful bango ng surf. Surf ako. Akin ka na lang. Oragon TV Vlog. Don't forget to like. Hello. Don't forget to like, share, and subscribe. Parang yung 70. Boses talaga si Mama. Hello, Mega Love Shoutout 17 million viewers. 80% na princess. Sa mga gusto magpakulay, pwede rin kayo magpakulay at request ng song. Kuya Romel, ito na po yung request mo. Bakit hindi mo ikaw sa akin ay mahalaga. Ako sa'yo'y kaibigan lang. Paano ka ba di ko matanggap? At ako pa ba'y iibigin ka? Ang dinadasal, nakikiusap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. 24 million viewers, hello. Pwede po sa tapos. Hello po, CNC Vlogger. Like and share. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ako Shout out 24 hanggang viewers. sa akin ka na. Parang isang TV ba po yan? Si Au Au, CNC Vlogger, hello po. Amo dati lang. Hello po, si MC Vlogger. Shout out, mega vlog, shout out. Hello po, Alfred Hezola. Good evening po. Shout out, shout out po. Hello po, Mark Louie Rodriguez. Good evening from Italy and Philippines. Happy New Year. Request songs, story on road. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinadasal sa araw-araw. Akin ka na lang, akin ka na lang. At maghihintay hanggang akin ka na. Ayun na lang ang boses from Kamsur. Thank you po, Ate si Ann. Si MC Vlogger. Makikiusap ka lang, akin ka na lang, giliw. Akin ka na lang, ang dinadasal sa araw-araw. Ang maghihintay hanggang akin ka na. Shout out po sa lahat ng pumasok. Thank you, Alfred Hizula. Thank you po, Sensi Vlogger. Palipad na Palipad po kayo, kayo. sabi ni si MC Vlogger. Palipad na po sa mga magpapalipad. Thank you so much in advance sa mga magpapakulay. Palipad, Para mas-shout out natin. Palipad, palipad. Itaas, itaas. Palipad. Viewers, pasok. Pasok po, mga silent viewers. Sa mga magpapakulay, itong papalipad.
Cover speech. Wala po dollar sign. Ay, sa kabila. Sige, Alfe. Siguro Alfe sa Alfe Hisula. Meron po kami isa pang account na nakalive. Paring Jason Parang TV. Jason TV po. Lipat po kayo sa ano. Subok po kayo sa Paring Jason TV. Meron po dollar sign doon. Pwede po kayo doon magpalipad. Hello po, live update. Hindi pa po kasi monetize yung isang account. Hindi po siya monetize. Ito po sa kabila, Paring Jason TV po. Ibaba mo sa pwede man ganun. Oo, pwede. Pwede mag-admin, ako mag-admin, mag-log sa ibaba sa channel ni Mike. Paring Jason TV po. Paring Jason TV na naka-live din. Bago ulo, your side. Sige na. Nagsasabi kayo, wala Hindi, na walang dollar. sign. Doon po may dollar sign po. Carpenter song. Ay, si Mama, mga carpenters na song. Aw, meow, meow, vlogs. Kuya, Alfe Hisula, pwede po kang ilipat sa isang channel. Parang Jason TV, doon po may dollar sign. Nakalive din po kami doon. Naka-live din po kami, bali dalawa. Ito po, hindi pa po kasi monetize yung Aw and Dene. Yung parang Jason TV, monetize na po Channel ko siya. po yun. Channel niya po, parang Jason TV. Magpalagay ka, ano mo sa legit, sabi. Doon to. Saan to? Hello guys! Adi ma, carpenters na song. Sige na. Request lang kayo, request. Request kayo. Nag-Bigo live kayo? Hindi po Kuya Erickson. Hindi lang po talaga kami sa YT nagla-live. Ito na po. Sorry kasi na sa likod pa kaning ibaba ko sa channel. Kaya pilipat po kayo sa parang Jason TV vlog. So good kayo. Hindi po kami nag-big live Kuya Erickson. The feeling's coming over. Sa YouTube lang po kami madalas po nagla-live. Always wondering most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if I do. Everything I want the world to be is now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here, you're the next thing in heaven that I've seen. Top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I've got ever since you've been around. You lost me Si Kuya Makbal. Adi ka na ako din eh. Kuya Makbal, dala po talaga yung isya ko nasa parang Jason TV po. Something's in the wind is in my mind, and it's telling me that it takes enough to sing. And the leaves and the trees and the dance and the breeze, there's a blizzard and happiness Pinagkuhan ni Kuya for Rene. me. There is only one who's on Si Kuya my Rene. mind. Si Kuya Rene sa When this nag-comment. thing's through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I want ever since you've been around. You're lost with me at the top of the world. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I want ever since you've been around. You're lost with me at the top Hello, of 8 the viewers. world. Sensi Vlog, ito na po yung mga carpenter songs. Ano pa po? Ano pa po? Ayan, ayan.
Guys, makulay na kayo guys. 8 viewers. Palipad, palipad, palipad. 29 viewers. I must face the world strangers, and I don't belong. I'm not Busy mo na pag Next one, yeah. wala. Salit It's yung nice to know that there's Salit kaya ako nililig kaya. Ha? Salit kaya nililig kaya. So always there. Yan mo, so ano mo? When there's no getting over, Guys, patap-tap po ng live. Pag-like and share na din. there's a place where we belong. I can take all the madness the world has to give, but I want yesterday. Ano kaya nagpapatag-dollar? Ha? Nagpapatag-dollar sa ito? Hindi ba kayo monetize? Ano yung monetize? Pwede ka na babayad na nagkakanta mo. It's nice to know that you'll be there right here. You always when there's no getting over that painful. When my soul is a blues walking down, Kidding. I can take all the madness the world has to Hindi give. ka nakikita. But I want yesterday without you. Hindi mababayad. Hindi ko kayo visible. Sige rin nila sana. I-pin mo sa comment ni Kuya. Shout out 16 viewers. Guys, palipad naman kayo guys. Ayan na. Nasaan ako? Sinundan na lang. Kumate ka. Matawal talaga yung tawa ko. Pinapadalas na ako yung tawa. And viewers. Mega love shout out and viewers. Ano ba ga? Natawa ko eh. Palipad ka na sa may dollar sign. Pwede ka pa ba niya? Wala po dollar sign po. Wala na ako manik. Lang sabi niya. Like. Masawadan ka. Hello, hello. Hello, 10 viewers. Pwede po kayo mag-request ng song. Sigurado ako. Ay, maganda. Ay, Nay. Hello po. Sabi ni Sensi Vlogger. Ako na happy. Nobody else can see all of the secret like nobody can. And she doesn't just deny, she just says Hello! believe in the fate is something I never know.
Ayaw mo kumalit din. Ang sana, tulad na sana ka Masawa na. That is what everyone can do, and so she's living true. Hi, May, shut up. Mega love shout out Kuya Jaime Vera. Hello po Kuya Jaime. Hindi na mabet kung nag-isip mo. What makes you believe in the fate is something you never know before. Love what makes she loves me, and I never help you to know. Myself a little more. Hello there viewers, nakulay naman kayo dyan. Pero nga, isa nila, comment sa nasa kaya kapalaban pa natin, hindi ka lang may Ayan, Ready ka sa all. ganda song ng Air Supply. Ready ka sa all, may love shout out. Sino ka man? Kay Ray Valera po. Makimangan, sino ka man? Hello po, Kuya Teddy. Hello po. Hindi na pinagbabayin ako. Salamat po. Mapakulay na kayo guys. What makes she believes, and I say something I never know Hello po, team viewers. before. Guys, sa Northern viewers, pwede po kayong lumipat dito sa comment po ni Helios Art, yung paring piso TV po. Lord, bigyan mo jacket yan si Teddy. Bigyan mo ng jacket si Kuya Teddy. Sorry, tama ba yan? Kuya Piso po. Hello, Benjamin. Iyak. Iyak Liana. Hello po. Sa mga gusto pong magpakulay, lipat po kayo dito sa link na binaba ni Hailey's Art. Yung link po na binaba ni Hailey's Art, punta po kayo dyan sa live na yan para makapakulay po kayo. Doon po may $sign. Hello po, Kuya Mangbal. Guys, pwede, sa mga magpapakulay, pwede po kayong lumipat dyan sa link na binaba ni Hailey's Art. Lang ka lang. Maybe I drink too much, but when I think of you, I long to feel your touch, Karaoke page. to whisper in your Lipat na kayo ear. dito. Was that all this time? Was only you would hear, if only you were mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should've made my move and you looked in my eyes. 'Cause that you feel the way that I do, and I whisper this word as you lie by my side. Hello po. Kiss me, you love me too. This
Lipat po kayo sa Parent Jason TV. Para sa papakulay. Para po sa magpapakulay po, lipat po kayo sa link na binabana po ni Lake Hazel. Kami din po yan, naglalive po. Kami din po. Kami din po yung mga naglalay po dun sa channel po ni Parent Jason TV po. Kung gusto niyo pong magpakulay, lipat lang po kayo. Dim it down, I wanna have this letter. Pray and hope this finds a way to your heart. It said, I love you. Please say you love me too. These three words, they can change our lives forever. And I promise you that we will always be together. Till the end of time. Hello po sa mga viewers. Guys, malipad naman Yung kayo, link guys. po na binaba na His Art, punta po kayo doon kasi kami din po yung naglalag dyan kay Parang Jason TV para makapagpakulay po Ito kayo. guys, so, tingnan nyo guys, so, naka-live din po kami niyan. Ayan, punta po kayo doon sa link na binaba na His Art. Oh, we need somebody just to hold you. If you do, just reach out and I'll be Yan, punta kayo dyan sa mga magpapalipad po. Hello po, punta po kayo dun sa link na binaba na yung Lilis Art para makapagpakulay po kayo. Thank you guys! Thank you po sa lahat ng mga pumasok. Hello sa 11 viewers. Yeah. Please say you love me Hello, hello to all viewers. Kuya Jaime, hello po. Uy, natakam! Sarap nga sa bawat subo ng Makini Pancit Canton. Judge! May lasting saktong lamig. Mag-judge ka muna. Walang magpapalipad. Guys, palipad naman kayo. Kumusta ka? Para mo ka nag-win sa mga niligo. Araw ka dapat kaya ka dami nakahan. Dali pa monetize. And this night, and as far as I'm glad I get the chance to say that I do believe I love you. And Live laban mo pala na Nick. Live laban mo pala na Nick. Ako para sa when West I Arm. close your eyes and try to feel the way we do today, and to make you very remember. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Well, you came in loving me, and now the
For the times when we're apart, girl, close your eyes and know the words are coming from my heart, and that if you can remember, keep shining. No, you can always count on me for sure. That's what friends are for. Kaya Rene, Good salamat po. times. Thank you po, Kuya Rene. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Kaya. Ate, ay, ilang bakal yung isasaing. For sure, ay, reconnecting. That's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep shining, no, you can always count on me for sure. That's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. Guru, malo yan na priyon ka. Ha? Experience na naman magayan. Hello, Fire Rose. Fire Rose, may nana. Hello, my God, shout out sa Fire Rose. Ay, ka naman po. Saan na ka? So much more than the time you whispered in my ear. There was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left. You never said that you lived. I was hurt. I really want reason to forget yesterday. And I pray that you will stay. But then you died and go so far away. I was afraid this time would come. I wasn't afraid to miss this time. Hello po, Kuya Rowel Perote. Live my life beside you. Maybe I just love you tonight. And then my dreams should leave us again. I just keep on dreaming till my heart is dead. Tuloy na kami. So far
I have learned to live my life to something. And you still beautiful tonight. And if you feel my dream, you come and touch me once again. I just dream of leaving to my heart is Nasa 11 million viewers. Wala na viewers ano. 11 million viewers, you know. Sing Tunado Karaoke. Ay, maya-maya mag-out na ako. Kasi uwi na kami. May pasok bukas. Cannot lie from you. I cannot hide. And I'm losing the will to try. Can't hide it. So go on. Come on, leave me breathless. Take me until I can deny this loving feeling. Make me Well, million viewers, hello. Ano kung mag-stop na? Tomorrow, and only here is here and now. I'm happy just to love you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, although I cannot sleep. And I never want to wake up. Don't lose me. Come on, leave me breathless, let me, just me, until I can deny this loving feeling. Make me long for your kiss, go on, yes, come on. Connected pa rin ako. Cannot lie from you, I cannot hide. And I've lost my will to try. Can't hide it. So go on. Come on, leave me breathless, just me, until I can deny this loving Tama na ito. feeling. Ingat na ako. Malawad na. Ika na lang pala eh. Alright, ito na. Ayan po. Out na muna kasi uwi na muna kami. Maraming salamat sa mga pumasok. May pasok kasi yung anak ko bukas. Thank you po. Thank you sa inyong Get lahat. out restaurants Bye-bye. in town delivered straight to your door.